kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito nga programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga ron ti pakasalitaan iti kalman laeng ni pagayam tayo nga Jimmy, kung na to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta sumangpetan ni Auntie Dora kalpasan ti almost makabulan nga panang-panaw na kada kami tanapan sadya kagayan tanatay manong nemi ti ipag na asawa ti kapsat na natay ket gabota nagbalimbat nga napateg isuna ti ipag na nga asawa ti kapsat na nagpagada kada kami manong nemi siya kan kastamat ang gini-hiding ading ko. Tapno mapansadyay. Umay kam kumamit, sumurt kam kumamit, idi manong naming yung kabigsamot ti trabaho sa kabigsamot ti panagbasa ni hiding ading ko. Ni Auntie Dora manong nami iti sakad iti panagbiag mi ken panagbasak idi ta maulila kami iti ina ken ama. Nakasaysayat nga auntie. Ken ita si Mang Peten manong ada kadwana. Kas man lang nasulek dagiti dua bukel ti matak manong nemi idi makitak ti kadua ni auntie. Why? Babae nakamangisit. Siguro akit ala kabagyan mi. Unang maguraga auntie ti awag mi kini Auntie Dora ngem sami kabagyan. Nasangad lagayem de dinanang manong. Ket kapo tanabayag mo nga balo ket awan anak na. Dakamin ti inala na ngem bilang nga anak manong nemi. Ngem auntie din ti dati nga awag mi ken kuana oray no sami kabagyan. Nakasaysayat nga tao. Tayo sakripisyo na manong nemi tanang isakat ti panagbiag mi nga kapsat aging gana pagturpos na iti kulay. Kanana ti trabaho ni Auntie Manong. Katalek lang ti maysa nga inchik kabaknang. Katalek kunak. Gabota iso ti katalek da nga agluto, agdalus, aglaba. Ken mga aywan manong nemi ti inchik nga lakayen. Bedridden. Siyempre, kapag iliw kam kini auntie, siyakti mo nang marakop kang kuana. Kumusta kayo nanti? Eh, lakit kastoyan na anak ko. Kaya, nagkapo kam ti biyahe naman nung kami. Isugay ni Marie. Ti anak ni auntie yung Isabel. Hindi ka kakabagyan kami, auntie. Eh, no, talaga nga, ikit da ka kita kasinsin yung isuna. Ay, saan na matakap kabagyan? Di saan nyo ang kabagyan ni Marie? Abay, nilakit mo sa wan. Nasalutos ko lang, auntie. Hello, Marie. Timalyaw laing manong nemi. Hay na, nagrigat nga ag-recover. Hindi papatay ti inana. Kadabing ang surot yun dito, auntie. Dapat no, marbaring na may liwliwag na, ti panakauli na natin na. Eh, kumusta mo tangarod ni Uncle, ni Tatang na? Kinabati sa diya. Manuda ka nagkakapsat. Taluda. Ni Marie tinaudi. Ala, Marie, pilatom walasan ko. Iso ni manong mo nga Jimmy, manong mo konak ta in-inaon, duwa nga tawan, ni ading mong Heidi. Di ka, nainayon ka akaduam ni dito yan. Siya, ni Jimmy, ni Heidi, kan sika.
Pilat hom Alalala, umisam ka matan di kastalatan anak ko nga kwa. Awatin mo balasan kong awanin ni nanang mo kastala ti biyag. Alakit sabi ko mata maliliwa ka dito. Haya? Oh, Jimmy, Heidi. Takilat ko man ti makamo makipulapul ka ni Maria. Liwliwain nyo man kadiso na. Tapno saan nga kang kanang gastang nakalidlid ay sipod pa'y pimusa ni nanang na. Ima si Degak manong nemi. Inaanak ti may isang ima na. Akilamlamiis. Malaming ka? Saan? Awan pagdanagam, okay kami. Nasingpet kami. Dakil di mamating aganjo kanto to lugar mi. Orekat bakasyon inton bigat. Awan trabaho, awan klase ni Heidi. Ipaspasar da kanto. So dino, itimol. Uno kayat mo. Karigiti bitches. Hindi tog pipiknik. Unang peso manong. Kaya, hindi tog pipiknik. Mailiw kang piknik. Di bagam kaya ipakada mong ginanti Auntie, gam to ipiknik ni Marie. Ay, manang Marie. Alakit nusot namnamahin nyo anak ko nga pangliliwayo kang kuwan. Ije nagkapo mikit awang baybay. So yun dyan yung to pagkiti pasyal iso na di baybay. Barbareng no mailiw. Uno mapadasan na matente. Agadi ko si ti baybay. Agkasalad da Marie kini Heidi manong nemi. Idin sa bali man ti salad ko sa ni Auntie Dora. Kalpasan lang ti may sangal daw, siyempre. Mapantuman na nagtrabaho, iti pagtrabahoan na. Tawag-tawagan ta kano isunan ta kaya dang nagsubli ka ba may kawada. Taawan isuna mga sikaso kada jalakay nga bedridden. Mabati kami mat dito manong nemi istayin ni Auntie. Kung may nakamat sa sarungkaran, katawagan mi idan o kasapulan mi, uno at ibagahan na kada kami. Di ka no awanin ni Auntie. Taltalukam tulayangan dito Siyak ni Marie, kini Heidi. Dakil tutikod na away ko. Kursunada kiso naman Wain, agkursunada keng kwa na. Tsaka mo anya tadakeng kwa na nga pagkursunada ak unay. Pidinto ta, nagring ti cellphone ko manong nemi. Idinto ta, adaan akong ti girlfriend. Nga ni Susan, nga so tumawag. Sinong bata? Yeah, nakatawag ka man. Sweetheart, I miss you. Abay katawa ka. Kahit mo sawin, mailo ka. Wala, mailiwakan ka. Bakasyon. No kahit mo, may kanto magipiknik ka na kami nubigat. Ba? Piknik? Inutoy. Kaya ijabay-bay Inutoy ko mga rod. Kaya sa bali mabali mo piknik ta taltalo na. Uno ka bakiran, di ba? Anak ko, mako nakapiknik. No piknik akit ko. Bye-bye. At daman nagpiknik to, nagtabalay. Sikaman. From the word picnic. Kawan. Ano ko pakinagigan na. Ore bye-bye won saan. Sino kadwa tayo? Siyak. Sika. Ni Heidi. Ken ni Auntie mga Dora, umay? Saan? Sino nga rejeken? No saan nga ni Auntie mga Dora? Ni Marie. Sino nga tayo Marie? Tapi binugkawan na. Sino nga tayo Marie ko na? Mabalimot sa lutsudan na sino nga tayo Marie nga sa among ibukaw. Sino nga minda tayo Marie? Kasinsin mi. Kasinsin, nukit ko naman. Nadaduma susan kaslasaan nga professional. Una, sino nga tayo Marie? Kasinsin mi nga rod, kinakahuyog ni Auntie, manibot sa Isabela, nga imay inyawid na dito'y balay. Ape ko mo, agyang kanon dito'y. Alo, napintas? Anak ko, mag-iwanak sa, nanyo ko matpagkimungan, skamit kasinsin ko. Kaya rin lang pa'y kasinsin mo, no talagang may tabagip, dahil ang arem mo.
Ida ito makaarim ka aming katap no agimon ka. Basta, makitak to lang sa sitgam makitam. Basta datan tulat aga asidag into ng picnic tayo. Sige nga rin. Itong bigat. Dagasan nagto? Oo, dagasan ka ito. Sorry, umuna ito madyakotsek. Mag-aglungan nagto diya, asidag mo, abay mo. Nisod ko ng diso. Hindi ito. Padasam. Nga niya. Padasam naman kita timo-tibo nga kursunadam ni Maria makita. Nilaklat to yung kasinsin ko na kunaklangaro. Kasinsin ko. Ito. Hanggang to lang mumain. Kapag nga kumain. Masusta ka ba? Di mo pa yung nakita ni Maria. Di na pa yung nagkukuyog. Pagkatapos kasta pa nagsasaumon. At ako ganas nag-picnic. Sorry na sweetheart. Sige, katikutan niyaman na panaghimon ko. Naimon ka kidiak. O, may pakikita. Sorry ko naklaro dun. Basta itong bigat kung mangupakan to ti close cottage. Kaya't ko, panakpakin na to. Panakpakan mo. Ito, nagpapastan tumanen. Mailiwakan ka, Jimmy. Manong Nemi anda nasurok nga may nga tawen a relasyon mi kini Susan. Nagamamu kami di adda ako ni fourth year college, transferi isuna. Nakagaragaraw nga babae manong. Madlaw ko idi nga panagkras na kanya ket manipod metin deket kanya. Ket iso pa di manong Nemi arig na nangaram kanya. Wine. Kat gabot na may sak nga lalaki, kat kahit kumating nga dapadas na numampay sana ka seryoso. Tinutupak isuna. In-check-in ko idi manong. Hopo. Kunamlan no, mawawunay manong. Kaya dabot no na isuti ng susuro kanyak tawang paypadas ko. Idi madlaw naman ng naming awang paypadas ko, kaitan. Isunti ng ikat, iti arwatek manong. Isunti mo na nga ng romansa kanyak manong iti barokong. Pinalubusak Pinalubusak manong galing. Nabanglo isuna manong Nemi nakirsang tidila na pang isiso na ti barokong kumanong. Isupayanti mo na manong Nemi nga nangya sakmul. Insakmul na manong Nemi ti panakkilen. Saan ba't kadi nga super sampai hamat kadi nga XXL no dikat XL lang. Uwain manong Nemi isutin ang bunyag kanyak ni Susan. Isutin ang isusuro kanyak. Tayo di kalpasan nga narumansanak manong Nemi no anyat inaramid na kastamat inaramid ko. Inagkakmet dagiti bibig na manong Nemi nga namalan nga ninutnut dagiti bibig na. Sa ako yung pababa manong Nemi kit kinaramkam kumat dagiti mansana si di barokong na. Madlaw ho idin manong Nemi na saanan nga virgin suna. Gabot tayo di akarawak tinakulap ko manong Nemi iti baba. Sa ako yung padak inserrek manong Nemi ti ramay ko iti kuweba simrek. Ninayunak ti maysa duwa nga ramay simrek. Intalok nga ramay simrek. Agkalaw-kalaw. Siguro manong Nemi ket adun ti experience na. Kadagpayso gabot ay maganang idi pala kano at dati high school ket saanin nga virgin. Dito na magik manong Nemi ni may kamanuak, may katalo. Talo pulo sabat na. May kasangapulo ket talo ak kano. Upao na yan. Kaadunan. Ngam siya kano ti patpatag na manong Nemi. Gabot nagkras kano nga dagos kanya. Kaya naramid na ti amin na pamuspusan manong Nemi tapno mapasamak ti kastoy. Inibiat kon ti panak manong Nemi saan nang amuti tinurong na. Agdadamo nga talaga. Iso ka tinaramid idi ni Susan manong Nemi inala na dati armas ko kit ison tinang ipisok kuna. Islawanan nyaman na manong Nemi nga simret. Ngam iso manong Nemi tinangrabaw kanya kat iso manong Nemi tinang yukuyuk.
Iso tinagkawa manong nemi, kan edi mariknak amapanin suna, kanayat katanak ti hosto. Kalpasan manong nemi, susumagmano nga segundos siyak matentisim Nagpapas kami kanidi nga panag-hotel mi manong nemi kini Susan. At manipod mat iding, dandani once a week. At dapat ikidigundawi nga twice a week. Sa alamaliwayan ti may isang alawas no madama isuna. At dapat ikidigundawi manong nemi nga ore madama. No talaga makaharim suna. Sus dati nga babae. Aslasahan nga mapmapnek kan mabanbanong. Hanggang nga nagturpos kami manong nemi kat siyak laeng itinaadaan iti trabaho isuna kat awang pa iti trabaho na. Pagpintasan na manong nemi at mabalinda. Kinapudno na. Naawan iditi maitad nga insigida ni auntie nga pagmatrikulak manong nemi ni Susan ti mangmangted kanya. Iso nga iti dayta nga nakitulag manong nemi nga magpiknik. Kinuna na manong nemi isunto agbalon ti adu. Sa amin to ka nun pampanunutan pa iti balon. Isunto ka nun ti makamo. Ididumteng tirabi manong nemi kalpasan dayta nga panagsarita mi kini Susan. Imaga kini Heidi. Heidi, ay kuya, ako unang sagsaganan. Di ka pa tagsaganan. Di kita lang arwatan nyo pagdigos ti saganam. Ha? Ibagam kini Marie. Diyan nga pang baniyan tayo kata pangalal daw tayo kuya. Ni Susan yung timaka mo. Hala? Umay ni ate Susan? Apay, madi? Mayat yung baka wala, baka apain na ni ate Marie. Apay kung apain na. Baka pagimunan na. Kapag kumagimon, Pisak ka tingnan madlaw, matakaras mo iso na, kuya. Talay bagbagam, kasinsinta. Tanda kasinsinta, dapat kapagyan ni auntie. Apay kayat mo ang iso na? Kayat ko nga amang iso na imda dyan nga Susan. Talay bagbagam, man kuya. Sikaman at nang ibaga, kasaan ni Virgin ni ate Susan, sikat may kasangapulikit talo. Kasla sikat ni dati nga presidente Erap nga may isa nga pulukit nga masama isa nga pulukit talo nga girlfriend ay presidente. Baka agsina kayo ito kat nito man ang maritima pagkatuluyan talay bagbagam aman kuya pag pinustahan tala kaya dapat pa nagkrasking ka ni Ate Marie, di ba? Tidamdamo na kita kaslag papatay nga malmalday nga talaga di kiti matana ngayon tayo makikita na kan sa pasareper nga opo, rumimrimat-mat dikiti mata na. Talay pagbagam ang hindi. Jakad mo obserbaran. Obserbaran kayo nga doa. Saan lahat nga maunin ni Marie manong nemi kad iti maka malpas kami nga mga nagtinulong dagi ni Heidi nga naginaw. Lapanak pa diti sangot ti balay manong. Iri, tasumrag ako iti unay nakitak manong nemi ni Marie nga nagkapoy ti banyo kadigdigos na. Sumrek iti kwartuda kini Heidi. Iri, makasukat siguro rimor manin. Imay iti yan, napan kini ayan ni Heidi nagbuhay na TV. Aging gaya masadek kag may kalpasan nga nakadigusan. Ay, okay kan? Okay ka na? Patasa mo matumisam. Smile. Kinunak ngay misam anong nemi kit sumursurot ng misisam. Nakaorornos nga nagpudaw dagitingipan naman. Muna tao mo? 19. 21 comment. Running to 22. Ato boyfriend mo? Awampay. Sika. Awampay. Awampay? Ito tayo baga ni Heidi nga. Awampay boyfriend ko. Tadyak to agpak tumadan ti boyfriend. Girlfriend Ay. May boyfriend ko na ka di. Kahit ada boyfriend mon. Kuna kat awampay. Kuna.
Sigangay, sama ko na. Di speaking of boyfriend, kasi ka mo girlfriend mo, anong ko nga boyfriend? Ay, three, ay, kundutan na. Pagpakatawa ka lang, kahit nakalapagkatawain, Jimmy. O, nakapimpintas ka. Adadaman ng pintas mo, nakasta nga umisong ka, nagkatawa ka. Excuse me, kuya, ate. Inakuniti ko si Led, maturog akon. Kanda kayo lang tatagsasalita, tapos saan ka makadisturbo. Kinuna ni Heidi manong name ka ni susurot mi di pinagkita mi idita pumanawang get simrek iti kwarto. Sakam nagkinita. Kini Marie, sakam nagkinisem. Naloko mo tayo dyan nga Heidi. Napangkano naturog ganap no saan nga makadisturbo. Abay ka mo isturbo ta. Ano kung matibagata? Baga kanibagam kanyak tapos no madisturbo ta ko ma. Ako pa'y boyfriend mo? Wala ko man. Sika boyfriend awan ang girlfriend. Susan ko nut nagan na. Nagko na. Ni Heidi. Saan ko ito ni Sona? Apeng norot nga nagbaling ng girlfriend mo. Sa mga eten. Dakkel ng istorya. Anong dakkel? At itong istorya. Kahit kung iba ba. Nagamamu kami na Dak Fortier College. Amom nagaraw isuna. Arik na isot ng arim ganyan. Supit na ngawis kanyak. Tapos hotel kami. Hey! Babae agawis. So, siya ka nun may kasama po. Lakit talo nga lalaki di biyak na. Naglawa nga ron. Naglawa ti. Among latan na. Jimmy nga. Istorya. Pasaray sumadag natin kanyak ma. No? Isadag naman ulo na iti barokong ko. Kat siyempre, purusak tumaten takyag na. Amabloyak tumaten ti buok na. Nagbanglot siyang na. Marie, iya koya? Napindas na buyboyan? Diyak mabuyboyan? Nakakadamak maten? Abay kadam ka? Magustok diba nakapapros mo ti takyag ko? Yung baglakid din tayo manugot ha, nga simurot ka ni auntie. Pudog auntie ko nana, nga nagtalin na edak sa dyan lugar mi, aradangan tsak makabuan. So inawis nag ditoy. Yung baglakid din. Naragsak ka. Naragsak ka. Gapot agsadsada ka king ka. Mamati ka kadino ko nga nalabat presada kaya. Man. I love you. Huh? Plastar ka nga mina. Eta. Umay ka tasaklutan ka. Ala. Nintay. Saklutan ka. Sumango ka kanya. Sa kayanak. Allah, sana ka nakapantalon, nakabistida. Katman ano ko ma? Sana ka nagbura. Man ano ko ma, kat nagpindas dito ini. Allah kuya, abing inig ka ma'am. Insalagsik ko dita kulap ko tapno awan tip tapar nga igamak manong nemiti mansanas. Allah, nagbaran na kulap mo, kuya. Si kapay lang tinakigami ni Data. Ala, api nga pisil-pisil. Kadak nga rin na nalaumin. Agpaloom ka. Agbisita ka ti paloom mong atis. At man may isa na nalaumin. Kuya. Abay, nagmayat, kuya. Kahit ko nga malandi kiti lips mo. Manong na yung nakapapangutan, di ba naglanang di kiti lips mo? Uwan manong
kuno tekpayan ti dila na ket bumalas met ako muno. Kabayatan na nang nami nga mas masahik di gituwaman sanas na. Ala kuya, agkasinsinta. Sami nga pudno nga anti ni Antora. Kadi, wen, imbilang-bilang anti mi. Ikaw nga kabakyan, so santa nga kabakyan. Kadi, may ka, habang nga sinakroy ko na ko nga. Mapandan iti silat. Iti ayan ni Heidi, iti silat ko. Saan nga da kayo nagkasilat? Nadikat si kakin siya. Hala, ano taraming itanda ko ya? Ubingak pa'y. 19 ko pa'y langit 21 mo. Katuwin, paningit. 1921, di paningit. Ano nga paningit nga magbagam? Paningitan ka ita. Wen manong nemi, iti uneg ti siled ko impaidak ni Marie iti kama. Inikat kon manong nemi ti daster na. Inikat ko pa yan pati pantina. Inoksob ko meten manong nemi ti short ko ta nakauyusak. Inikat ko meten ti brief ko manong nemi. Kat nakita na nga mismo. Kuya. Jimmy ko nang. Jimmy. Nung sikuga ka. Nung sikuga ti asawain ka. Nagbanglo ka. Nakaimimas ka, Marie. Nagludon kam nga rod kini Marie manong nemi tirabaw ti kama. Nagludon nga naggabu ko nak tamo naman ti makigabu. No arakupe nak iti nairot ket pairutan na. No kagatag kumagat mat no agkanak na. Pasaray siyak ti rumabaw, pasaray isu na manong nemi. Aging kang adan dagiti bibig ko manong nemi ti duaman sanas na ket kastaw na ti panang kirab ko ti virgin nga mansanas na. Kastaw na met ti asog na. Kaya Jimmy. Naglalo lang roda ni dim pababak manong nemi ket napangkukin ni kinit ti perlas. Virgin nga perlas ti nga 20 virgin nga ruangan ti kuweba. Nagmayat gayam kuya. Gusto gayam ti bagbaga di kiti nakapatasin. Opo, kuya. Di mo ipilit. Virgin pa lang dito. Nagmayat. Kuya. Ketap no mausata kon manong nemi ti kuweba. Imbiat kon ti panak manong nemi tapno ni kasta. Ket adan ton pagruwaran tirugso tirik na. Ini Marie intun dublian mi ide agampayan. Napaaray iso naman ang name ito talaga marigatan ng pilit kong inrusod. Kuya. I'm sorry. Mapagkapamal na sakit na. Okay lang, kuya. Sana nagbabawi. Kaya't kung mapadas nang narunakin ka, I love you, kuya. Nalabat preside agwit ken ka. Maglagi din sa simuro takin ni auntie. Kuya. Basta ko na manong name iti panaganang sabna gabot talaga nga pinaspasa. Imbaga na manong name nga mapanin ni sunakit kinayat kita nak. Pagkapamang nga nagsardeng manong name ganit lumakayan ti panang kayap-kayap na kanyak dahil manin nagkabalyuak manin manong name aging ka pinaspaspasa gabot na mapanin tirik nak. Marie. Jimmy. Manong nemi kitam kadlaing ni ayat-ayat. No talagang isut na ikari kadagsabat ti dalan mi wano dalan mo. Agsabat iti dalan nyo. Iti na ikari nga babae para ken ka. Mapasamag.
Takunak, hindi pa lang manong nemi nga saan nga ta kami kini Susan. Tadyak pulos inayat ni Susan. Pagpagustwak lang, gagangay dahi tatamaysak nga lalaking ang kasapulan, kanagkasapulan met ni Susan. Ngayon di talaga nga nakarikna kiti ayat kat ni Marie. Anarikna namat data nga riknak, no agpadpada kami tirik na manong. So agpadpada kami nga sa taon itiragsak, ken inimnas panagpapasbi di dahi di nga nagpatnan. Nga di kabigatan na manon nemi tinawagak ni Susan. Hello, isagsagan ako, hindi kiti pasapsapol tayo. Kompleto. Tilangin itugot yun, hindi pagsukatan nyo, pagdigos nyo. Numakan, mainom, kompleto rin ito yan, mamirianda, masaramsam, madan. Hello? Jimmy? Sorry, Susan. Ha? Sorry, konak. Apay? Santa nga matuloy. Santa nga matuloy nga nagpiknik? Oin, tapay. Masakit ang matan. Ah? Apay? Kaya man makabangonan. Tapay, nakinuam. Tsaka mo, simkan malatan nga talaga matbagbagi. So, mamisan to langin, ha? Antay ba na makapanita? Sayang? Puh. Sagsaganak pa yun, di amin ka. At tapay na kontak ko, di beach resort. Nagpaserbaak pa yun, di cottage. Nga mayat sadyay. O nagpapasta nga ako. Danto sa bali kong taway. Sige. Nagtumar ka, paimbag ka. Uy, bareng ito no, maminsan nga, Domingo, Sabado kan Domingo. Gito rin man pa ino, saan nga Domingo kan Sabado? Mabalintabat nga mapanagpiknik, ag night swimming, numalpas ti ka trabaho. Sige, bareng maimbaganak ton. Sige, bye. Impambar ko manong nemi. Takasanupay nga rot manong nemi. Ituloy ko ti relasyon mi kini Susan kat ni at damatan ni Marie. Itanyat aramidin ni Marie kas pagarikan manong. Ta itultuloy ko lata ti relasyon mi idinto ta kinaawatan kami kini Marie. Di ma di. Yung mapagasang ko yung bagang sina kami. Ano ti aramidek? Kuya, di tayo matmapan? Sanin. Ano? Hintay kuya. Alo, pinamnamnam ni Marie pagkatapos ang matuloy. Sige, mag-isa ka na kayong haruti masapol tayo. At dan, arawatan kapag digos kapag pagsukatan. O, merienda kayong pangal daw. Di mo tinaayan sa kanan ni Susan? Hanin ko may ni Susan. Nagpambarak nga ron, nga masakita. Iso nga saan nga tuloy ti piknik. Dapat siyang karot nga makipiknik ni Susan at dan nagkinawatan mi kini Marie. Oh, kung nagtupay gamin kat. Makariingak awan ni Manang Marie ti abay ko. Hindi ko makangig ti as-asog at arag ang itasilad mo. Gayam kita kayo nagkasilad. Naglaing ka kuya kung nagtupay gamin ka. Da kami tinagpiknik manong nemi. Siya ni Heidi ka ni Marie kat nakaragragsak kami. Gawati ang data kami nitigid di bye-bye manong nemi. Apog nakapimpinas nga Marie. Kunam nasala ka na saan nga nagmita tayo ti David. Kunam lang nabayagan nga na tayo nanang na. Gusto ko na titaray na. Jimmy! Kamatin na, Jimmy! Kamatin na! Oh, kamatik tumati na. Gusto ko na iti panagwayong ti barukong naman. Nga bata medyo panagkalin ti bobs na. So nakalaplapsat nga talaga. Nakawaswas na hindi kiti legs na. Hindi makamatak manong nemi. Oray kam na natulid iti kadaratan. Kat nagtultulitid kami. So di agsarteng kami manong nemi na paraba na naparaba na. Nakarabawak ken kuha na ken nagkakdig iti lips no. Ano nga tanong aramid ito dito man hindi naramid na trabi. Dito yung nagkatut tao. Iti cottage. Madamdaman to. Iti ko nagtanong.
Ha? Inta nagdigos, oy kan, nagdigos ta, no. At sinayo kami, aking kinamatan, adi na kayam amo aglangoy, manong. Sinusuro akong aglangoy, manong Nemi. Kasta, la, sige, kasta, la, ikuyat mo, la, ikuyat mo. Pagkaot mo tayo, ma'am, kasta. So, alim mo tigigamam, di tamat barukong ko. Gagang may gamak barukong mo Taas, susuruan ka nga ron. Manong Nemi, Jack idi ni namnama. Ngay memet gayam di manong Nemi ni Susan. Nagdigdigos kami kini Marie, manong Nemi, idi pukpukawanak ni Susan. Jimmy! Sumangat ka man! Jimmy! Sinda, Jay? Ni Susan. Hala? Baam na siya, tiba ka muking kuwan. Iba ka nung gabalin na ka. Napanagtayan na manong Nemi, idamadlaw ko matong pain na nasalidaak. Abay tumong pa ka. Umay balit. Sinarapak manong Nemi, nagkamak na takyag na kugtaran na klinis siya ka na kuwan. Anak ko yung Susan, hulbud ka kung ano mga masakit ka, nakay man gayam nito, sumunlagayam, hindi mo kaya nga sumurot at kamatadan na kinawatan ka natin ng Mari, ayun ka, talaka, kapagyan kayo, kapagyan kalbas, hanggang magkamagyan, saan ka magkasinsin, kung nagtupay kami, agtalaka ko, ni, talugin ka, hindi ka magtala, sige, talugan nak, sige, agtalaka ta pagsalitaan tati amin, agtalaka, di mabanugan nga aggulang-ulang wano agkudag-kudag manong Nemi. Nagsardengin ka nagduli pa saksak. Tama ba? Kasta ko na ti al-al na. Susan, I'm sorry. Ngamsang ka ngayatin. Hala? Kalpasan ti amin ni wagam data. Punumit, amumit. Pagpagustuhan ka lang, kaputa ka sa pulam. Ngam awan ti ayat ka mariknak. Saan ka ngayatin? Ni mani tipatpatag ko. Dadya ka di nga mabay? Dadya ka di? Agore ka Oy! Mari! Ay, Mari! Susan, nagsubli ka, Susan! Saan ko nga nakamatan manong Nemi kat pangatan na matan ni Mari? Ngam nalalaing ni Mari manong. Napanamatin yung baltog sa nainlusak-lusak. Hoy! Saan mo nga tutupan, Mari? Hoy! Susunan! Saan mo ilusak-lusak? Siya din kapag basukwem, siya taga Isabela. Lala, tugdar ka, takitam. Gusto ko na irigrigat manong Nemi ni Susan. Timal talo manong Nemi nga mangipangpangta. Hindi awanin ni Sona. Sorry For what? Saan ito nang subli na yan? Badasan na tagsubli. Makipanungot ka din. Nagalistong yung baltog ko. Sa kod, losak-losak. Nagling kagaya. Kasi kalakar artista. Sinusuruak na nilolong ko ti Jodo. Kasta? Kunana, susuruan kabalasan ko. Tapos na dan tumas salak ni buti bagim no damang lokeng ka kunana. Kat no siya kang timang lokeng ka. Wana? Ijodo ka, igabbo ka, lusak-lusak ka. Si kanto kiti lusak-lusak ko ita. Jimmy, pagimanong kanya, kiti cottage. Hindi pagbulnas ada pagbulnasan sa diyay. Umay kan, tawanin ni Susan, nagpapasta ita, kukuha ka. Ang asawatan to. Nagpapas kami manan kanis Marie day dingal daw manon Nemi amok nga santon nga subsubli kan santon nga mangisdisturbo pa ni Susan no pay nangipang tama nung Nemi. Saan nga nakadisturbo gabot tawag manong Nemi kanyak nga in silent ko manong Nemi di cellphone ko. Huwan manong Nemi agpakpakadan ti init idi agawit kami. Da kami manin tinagkaida manong Nemi kani Marie. Tinawagak ni auntie manong Nemi kani pudnok ti relasyon mi kani Marie. Ay kit no masikor ka mga rod nga Di asaway ka auntie. Ang kumapay lang mabalin ha, bala barok. Ti kanok ituloy ta kapag basahin ni Marie.
May kamano ka din. Kat para fourth year college na. Ah, alakit ag-control ka mga roda. Tap na sampai lang ganak. Katap na makapagturpos mo. Wen, taing karik kininanang na ay kinitatang na ko na kuma. Tadyak mo na nakasalita ni nanang na. Na siya akong timang ituloy iti panagbasa na tap na makapagturpos mo lang. Napimpinas mo lang anak ko nga makapagturpos kayo nga dua. Itata nagturpos kang ganadang trabaho. Kaya nagturpos tumatin na mani. Napimpinas to't bangunan nyo nga pamilya. Kasta nga rin tinapasamak ba ng nemi na pagturpos mi ni Marie aging gangat damat ng trabaho na. Ni Susan manong nemi, timawag lang na minsan. Kaya bagak nga talaga nga saan nga kami tinikari. Maripot mo't idin, saanin nga tumutawag, jak ba't nakit kita. Nagkasawa kami manong nemi kini Marie, kahit nadaan kami titalungan na. Napiksa pa lang ni Auntie Manong, ngayon nagsardingen nga nagbaling nga kadkadwa mo no katulong iti nagkatulungan na nga sanglay. Nga isun manong nemi ti mga aywan kadig talo nga anak mi kadi Marie. Kadag trabaho kami kadi Marie. Ni hindi nagturpos met kanadaan iti trabaho nga damatan asawa na sa balilaing ti Malayda. Nga damatan duwa nga anak da iti kayong. Daytoy manong nemi ti pagkasalita nga nagbalin nga paset idi kalman laeng. Kahit sabi ko nga, kinagyaman nakiti anus mo nga nangibasa, kahit sabi ko nga, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kanagiripatak nga dimngeg, kanagbuya, more power to your program, anong and God bless. Tuyag na, agyaman nga pagaya mo, Jimmy. Thank you, Jimmy.